So this is a test, audio mic test. Ayan, may coaching naman. May tricycle. So dito tayo ngayon sa Zambales. So nag-check-in kami sa Ola Beach Resort. So lalakad lang ako, dire-diretso. Testing lang natin tong mic. So this is the Insta360 Mic Air without the noise cancellation. I believe in-on ko rin yung dual audio. So tingnan natin kung naka-stereo kasi yun. So maririnig niyo yung mga background noise. Ayun yung Zambales na nakalagay. Rinig ba yan? Ito. Available pa kaya tayo? So yan, testing lang natin itong microphone. Lapit na tayo rin sa beach. Lakad tayo dito. Ayun lang. So yun yung I love Zambales. Zamba. El Zamba. Mabuti yan. Pwede. So paano pumunta sa kabilang side? Kasi dun sa side na yun yung mga usual na pinupuntahan namin. Tatawid ba kami dyan? Pero tingnan natin dun sa shore. So mic test lang. Merong minimal wind noise. Hindi pa naman sobrang lakas ng alon or ng hangin, I mean. Hindi na masyado maaraw dito. Makulimlim na sa Zambales ngayong June 6, June 7. Ayan. Ayan, narinig na yung alon. Ganyan yung itsura ng alon niya. So mas maganda nga doon sa kabila compared dito. So ngayon testing ko with the noise cancellation. On ko lang. Double press. I think noise cancellation na yun. Yun lang hindi ko makita kasi nga wala siyang haptic feedback. Wala rin siyang notification kung nag-change ba yung noise reduction or what. So yan, rinig nyo yung waves. Wala masyadong wind noise. Wind para makuha niya yung wind noise konti. So ayan yung Insta360 Mic Air with the noise cancellation on. Hindi ko nalagay yung
windscreen. Later, try natin yung may windscreen. Lakad-lakad lang tayo. The same na nilakaran natin para ma-compare natin yung audio. Kung maingay ba or okay ba yung noise reduction ng microphone. Medyo mabigat lang. Wait lang. Oo, malapit lang pala. Pero hindi. Okay, so mic test. Dito ako sa medyo may mataong lugar, may mga nag-uusap sa gilid, left and right. May mga music. So, check natin kung audio quality ng mic kapag ka naka-on yung noise reduction niya. Okay. Lakad lang tayo pabalik. And yun lang, medyo nakakapagod lang talaga tong bitbitin kasi yung pole medyo mabigat na, and then yung camera around a meter away from me. So okay naman siguro yung mic. I tested it out kahapon pero sa bahay lang, so controlled environment, tahimik lang yung lugar. So I got this from Insta360. This is the mic Air. So may mga features lang ako na sana meron din sila, like dun sa mga DJI Mic 2. Kasi with the DJI Mic 2, meron siyang haptic feedback. So pag pinindot ko siya, alam ko na napindot ko, nag-connect siya. Also, I don't know yung battery life. So pag tinignan ko sa camera, in-explore ko yung camera, wala akong nakita kung ano yung battery life ng microphone. So hindi natin alam kung ano yung actual na battery life niya. Pero I charged this. Sabi naman nila 10 hours yung on time niya. So check nila natin kung aabot siya ng kahit kalahating araw lang. So time check, it's 12:47. And then mag-check-in na kami in a while. Then punta na kami ng beach. So yeah, pero I don't think dadalhin ko to mamaya kasi baka biglang umulan, mabasa yung microphone, masira agad. Wala pa siyang 1 week sa atin. So ayun. Pero yan, video lang tayo kung malinaw yung boses ko. I'm talking medyo light lang, syempre mahihain tayo. Ayun, so yan.